Hi guys, welcome back to our channel. So ngayon guys, ang pag-uusapan natin ay yung Wi-Fi switch, Wi-Fi smart switch. So ito yun guys, nabili ko lang siya sa Lazada. So yan guys, tatak niya is Sonoff. Tsaka so dito guys, makikita natin yung model ng Wi-Fi switch natin is basic, tapos yung power supply niya guys AC 100 to 240 volts. Ang maximum current niya is 10 amperes. Tapos yung maximum power niya is 2200 watts. Resistive load. So bubuksan na natin guys. Yan. So, ito yung itsura ng Wi-Fi switch natin, guys. Yan. Meron siyang, nandito yung input niya. Buksan natin para makita niya. Dito guys, makikita natin yan yung input nya guys, yung dalawa dito. Yan, ito yung terminal nya, yan, dalawang input guys. Tapos dito naman sa output, dito na yung connection mo. Ito sa input guys, ito yung connection mo mula sa source mo or dun sa power supply mo. Tapos dito naman guys, sa output mo papunta na dun sa appliances or ilaw na kukontrolin mo ng Wi-Fi switch natin. So dito guys, may makikita natin na may neutral siya, tapos may line dito din sa kabila, may neutral tsaka may line din. So dito kasi sa amin guys, line to line, kaya kahit saan dyan pwede mong power supply mo once na line to line yung power supply mo. So buksan natin guys para makita nyo yung loob. Yan. Ito lang yun guys, yung pinahan niya. Kung anong makikita masunog guys, ito na yan na yung pinaka-piesa na yung pinaka-parts mo. Pwede mo na siyang, itong Wi-Fi switch na to guys, pwede mo siyang kontrolin kahit saan ka sa buong mundo, basta may signal ka guys, at saka connected tong Wi-Fi switch mo sa Wi-Fi mismo. So yan guys, ito yung ang alam ko guys, ito relay, light indicator. Ito yung button na pag nag-set ka, yun yung kailangan mong pindutin guys. Yan, ibalik na natin. So yun guys, lalagyan na natin ng supply. So yan guys, may supply na tayo. Yung red natin, ito yung line 1, tsaka line 2 yung yellow, tsaka ito yung line 1, tsaka line 2. So nabanggit ko na kanina guys na line to line kami dito, kaya hindi ko na kailangan na ilagay yung line sa line, tsaka yung neutral sa neutral, kasi parehas na line to line. Depende na sa inyo guys kung anong ikakabit nito, pwede siya magkabaliktad. So yan guys, nandiyan na yung supply natin at saka yung output natin sa ilaw, ang ilaw ang ginagamit natin. So yun guys, punta lang tayo guys sa cellphone, sa smartphone natin, sa Play Store, tapos EWeLink, i-download lang natin to guys. So install natin. Nasa ano lang siya guys, nasa mga 50 MB. So open natin guys. dyan. So yun guys, pindutin mo lang yung read, tapos agree and continue. So and guys, mamimili tayo ng country. So Philippines ang ilagay natin dito guys. So yan. Sa email naman natin guys, login mo lang guys. So yan guys, once na nandito na tayo sa screen na to guys, kailangan mo nang i-on yung Wi-Fi smart switch natin. So yan guys, na-on na natin yung Wi-Fi switch natin guys. So sinasabi dito guys na ito. Nandito yung instruction guys. Itong EWeLink guys na download na natin. So na power up na natin yung Wi-Fi switch natin. So dito na tayo sa number 5 guys. Keep pressing the button for 7 seconds. Ito guys, yung itim. Press lang natin guys for 7 seconds. Na hanggang mag-blink siya ng mabilis. O yan guys. Nakikita nyo, nagbi-blink yung ano natin, yung Wi-Fi switch natin. So pag nagbi-blink na ng mabilis yung Wi-Fi, yung ilaw, no, light indicator sa Wi-Fi switch guys, kailangan na nating pindutin tong plus na dito sa EWeLink app. Yan. Tapos quick pairing lang natin guys. Na-enter na natin yung enter nyo lang dito guys yung Wi-Fi name nyo at saka yung Wi-Fi password nyo. So na-enter ko na dyan guys. Next muna lang. Yan. So antayin lang natin guys na mag pair na yung dalawang devices. So yan guys, na detect na ng cellphone natin yung Wi-Fi switch natin. So dito guys, nasa inyo na guys kung anong ipapangalan nyo. Dito ipangalan ko guys my switch, my Wi-Fi switch na lang. So done mo lang, tapos i-complete mo. Tapos soon may notification siya guys na added successfully. Got it mo lang. So yan na guys, na-set up na natin yung Wi-Fi switch natin. Try natin kung gumagana. Pindutin natin yung off button. Yan. So yan guys, makikita na natin na umiilaw na yung bulb natin. Patay natin. Yan. Tapos buhayin natin. Yan. Tapos tayo natin. Yan. So ibig sabihin guys, gumagana na. So dito naman guys, ang ituturo ko sa inyo paano maglagay ng scheduled kung anong oras mo siya gustong pailawin. So halimbawa dito guys, ang date natin ngayon is 13. So ang oras natin is 6:09 or 18:09. So ilagay lang natin guys sa sa 10 para pagdating ng 6:10 ay gawin na lang natin ano guys, kasi nag 6:10 na. Gawin natin 6:11. Tapos yung state niya kailangan naka-on, tapos save natin guys. Antayin lang natin guys na yung oras na magiging 6:11 para iilaw yung bulb natin guys. So yan guys, nag 611 na, so nabuhay na yung bulb natin. So kung gusto mo naman guys na patayin siya, yung automatic na mamatay, punta lang ulit tayo dito sa schedule, tapos new timer. Halimbawa gusto nating mamatay ng 612. Tapos dito guys ilagay natin sa state niya off, tapos save. Tapos balik lang tayo guys. Antayin natin pag nag 612 guys na mamatay yan. So again guys, nag 612 siya guys. So namatay na siya. Dito sa schedule mo guys, kung sakaling gusto niyo araw-araw, na automatic na go on, pipindutin niyo lang to guys yung repeat. Kasi nilagay ko kanina only once eh. Pwede mo siyang pindutin yung Monday, Tuesday, Wednesday, everyday guys pwede nyo gagawin. Halimbawa at gusto niyo nang patayin ng buhayin nyo siya ng alas 6 ng gabi, tapos papatayin nyo siya ng alas 5 ng umaga, pwede yan guys. Tapos i-ano nyo lang, repeat nya daily na lang. So, i-okay mo yan guys. Tapos automatic na yun, every day ganun na ang mangyayari. So, cancel na lang natin guys. Tapos sa timer guys, pwede ka ring maglagay ng countdown dito guys. Halimbawa, eto, maglagay lang tayo ng countdown niya guys, 1 minute. Tapos ang magiging state niya guys is on, mag-o-on yung bulb natin. So save natin yan guys. Antay tayo ng 1 minute. So yan guys, natapos na yung countdown natin na 1 minute. So umilaw na yung bulb natin. So yung sa loop timer guys, although guys hindi ko pa nasubukan to, pero siguro ano na lang guys, next video na lang. Kung gusto nyo gagawa ako ng video para dito guys, sabihin nyo lang sa akin. Medyo sobrang haba na kasi pag isama ko pa tong loop timer. So next time na lang yan guys. So yun guys, naturo ko na sa inyo paano i-set up yung bulb natin, paano tayo mag-set up ng yung sa cellphone natin, paano pagganahin, paano anong i-download natin guys, paano gagawing setup dito para ma-connect yung smartphone natin at saka yung wifi switch natin. So kailangan lang talaga dito guys may stable ka, or halimbawa sa bahay nyo may wifi connection kayo, doon pwede natin magagamit yung switch na to. Pero pag kung sakaling wala kayong wifi sa bahay guys, hindi nyo magagamit yung wifi switch natin. So guys, subukan naman natin sa ibang location. So para malaman talaga natin na gumagana kung nasa malayo tayo. So subukan natin sa ibang location guys. So guys, dito makikita nyo kung yung location ko, yung may location ko, at saka yung sa bulb location, at saka sa smartphone screen, at saka yung Sikan camera natin guys. So ang location ko guys mula dun sa bulb location is nasa mga 1.1 km. So yan guys, napatunayan natin kahit saan tayo, kahit nasa malayo tayo, pwede nating kontrolin yung bulb na nasa bahay natin. So yan guys, ino-on ko yung ilaw na sa bahay namin, kaya ganun. Hindi kasi ako makapag-record ng audio guys while ginagamit ko yung messenger at saka yung recorder ko sa screen recorder ko, kaya hiwalay ko na lang yung audio guys. So yan guys, makikita natin. Sana guys may natutunan kayo sa video na to, and thank you for watching.